Hindi yan tama. Ginagawa nyo? Andre? Madampi. Andre? Nan. Ginagawa nyo? So, nagsiset up ka tayo ngayon guys ng ano, nung kukunan natin kung paano mag-bloom ito mamaya. Okay? So, since improvise yung ating gawing stand, guys, magsisilbing stand ito ng ating ano, sunset sa dragon fruit. Bilis lang naman ito eh. Bilis na ito. Ganito lang eh. So, done na tayong magkutkot.